Yun o, laki o. Ay, ganun pa. Yeah! Ay, ginagawa. Kasi yun. Morning mga katoy! Re-resbakan namin mga katoy yung spot natin kahapon. Ayun, may kasama ko ulit si Card, saka si Ashley. Yun o. Anong oras ka gumising? Card, anong oras ka gumising? Ano ba't gumising ka lang ganon? Kasi po sabi po ni Mama Jim, mamimingwit daw po. No. Tayo naman eh. Dito na tayo mga katoy. Mamimingwit tayo ulit dito mga katoy. Hindi yan mga katoy, hindi face pan yan ah. Ano to? Sa gitna kasi kami ng palayan. So merong parang dito malalim. Yung hinukay daw ng bako to eh. Mga katoy, kasama natin ulit si Carl tsaka po si Ashley. Tuwan-tuwa yung mga bata kahapon. Pati yung mga kapatid ko. Kumukuha si Kuya paano ng Yan ang siguradong may pangulam, Kuya Si Ate Banji kumuha ng dyan kahapon eh. Kangkong pinangsahog namin dun sa nakuha namin kahapon. Naka-3 kami kahapon. A few inches later. Kumpare ko mga kasoy, may kaibigan siyang sa fish pond daw dun sa may dinaanan natin. So ngayon magka-catch and release na lang tayo. Yun, para matuwa lalo itong mga bata mga kasoy. Tara, doon tayo mga kasoy. Maganda yun Cart doon kasi sigurado mayroon tayong makakuha. Makakakuha po ba ito? Hindi po yata kasi. A few moments later. Yay! So excited! Dito tayo sigurado ito mga kasoy. Meron tayong Ito yung may-ari o. Yan. Yan si Kuya. Siya pala yung may-ari ng fish pan mga kasoy. Buti na lang pinayagan tayo. So, catch and release tayo mga kasoy. Yung makukuha natin, babalik natin ulit. Pag mag-enjoy lang tayo. Na-miss ko mga kasoy yung talagang hatakan ng tilapia. Tilapia ba dyan, King? Yan kumpare ko mga kasoy, si Raymond at si Wela. Yun mga kasoy, sit up tayo. Mga kasoy, kasama ko si Carl, tapos si Ashley. Paring Raymond. Fish pan to, mag-ano lang kami. Maglilibang. Nami-miss ko yung mga kasoy, yung hatak ng tilapia. Sigurado, to eh. Sana makakuha tayo yung pla-pla dito. Yung mga kasoy, andun yung floater ng kumpare ko. Kuha natin si Carl, mga kasoy ng fishing rod na nakahoy lang muna. What? Isa lang kasi nadala ko mga kasoy. Hindi tayo nakapagdala ng ito. Mayroon dito nung ginagawa mo. Yun. Gawa tayo. Pwede na tumate. Para mag-enjoy tayo yung bata. Yun! Peson! Ate, walis na si parang monting ko. Papatubig daw dyan ang atin na palay. Ilang isda ba nilagay dito? Manigit po sila. Yun o, laki o. Ay, ganun pa. Yeah! Ay, ginagawa. Kasi yun. Ang ganda. Oo. Ang ganda ng tilapia. Ano yun? Mag-i-enjoy na kayo kasi babalik din natin. Ah! Ang doyo, ba't ka? Di pan na nga ito, wala pa rin. Ay! Ay! Oh. Ay! Puta ko wala. Nagulog po kasi kami kanina. Nagulog po tayo ulit. Ano inulog nyo, Carl, para makakuha kayo? Nakapot po. Tos. Atoy, kahapon pala. Kaya pala sila nakakuha. Tayo yung 0. Nag-wish daw nila, nagdalaglag daw sila ng magkano? 2 piso? Opo. Ayos ah. No. Magawa rin yun saan. Kailangan pala maglalaglag ka. Para sirtein natin. Ang ganda ng luhat lumipot.
namin kay Isli, nangangagat lang. Hindi naman pumapapa. Bakit? Ano? Oh, wala. Pwede naman karga naman. O yun ba tayo kagat? Ay, kangkong kaya yan, no? Yeah! Bakit maliliit na kukuha mo, girl? Dapat yung mga malalaki. Doon po, yung malalaki tsaka doon po eh. Ilayo natin para di mabalik. Ay, kinakagat ako, kinagat. Yun, oh, yun. Nakakuha naman ako. Sayang. Yung sa akin nangangat na naman. Gating na naman. Ay, yung sa akin wala na. Nakagat na naman yung sa akin. Oh, yun, ano ba yan? Nakagat na yung spike sa akin. Yun, nakagat po ulit sa akin kanina. Nakakuha Kinagat? na po. Kinagat ulit. Opo. Opo, nakawala. Very good, may upo. Ay, ilalim na namin ka. Taka. Kapaan po? Ah, maliliit. Ang galing naman, no? Bakit ako wala? Ano ba yan? Wala ka pa lang dito. Kahit pa lang dito. Wala, oh. Bakit sa akin wala? Nakabat akin. Nakangati na yung kamay ko. Ba't yan naman? Saan ba yung isda? Ayan! Tumalon. Takot. Yun. Ano, wala na. Meron na. Bakit ayaw gagatin? Hindi ako kinagat. Ginagat ako malaki. Booga! Ginagawa mo! Ang laki! Sana all. Galing. Sa wakas po, pang-isa. Thank you. Dapat medyo malayo na yun para ano ba? Yun. Maganda Wala yung na. bata. Ginagagat na lang po sa akin. Ay, ang liit! Ang liit natin. Oh, pati malaki. Tignan natin. Gusto mo ito? Ba't ba yung pagmumula meron? Ano po? Natutukan na rin yan, sir. Subukan natin mga ate, ano? Subukan natin ang kangkong. Try natin mga ate, kangkong. Yung tilapia mga ate, magpapractice na tayo mga ate. Ng kangkong pahingan sa probinsya na yung sa Bicol, kangkong talaga pinapain. Mas malalaki na kukuha. Pag nagpain mga ate ng kangkong, ganyan lang mga ate, oh. Yan, oh. Kailangan sakto lang na ano. Maliit lang. Yun. Lapla naman. Eh wala naman pain sa'yo, girl. Wala po ba? Tama ka na nagyan. Ay, kaya pa na. Ay ito. Araw-arawan ilagay natin. Try natin. Ate, araw-arawan yung suong. Suong ilalagay namin.
Araw-arawan tumati sa Ilocano. Try natin curl kung kakagatin to. Search po. So sa gilid lang natin para galaw sa ilalim. Yan. Yan dali. Patapunta na dyan yung akin. Ay, kinagat na. Hindi ka po ng ganito niya. Ha? Kinakagat siya. One. Oh! Kinagat yung ganggang mga toy. Isa pa. Hindi yata masyadong effective yung kangkong ah. Nawala yung Carl? Yung ano ba yung araw-arawan? Opo, talaga po. Hindi kinagat daw mga toy yung araw-araw. Hindi niya lang nakuha. Uy! Ulit, wala na eh. Sige ang painan mo. Hindi ata effective. Uy! Ang galing talaga. Nakailang ka na, Carl? Pangatlo yata po to. Pangatlo na. Opo. Pati yung isa po kanina. Ako nakaisa ka lang, pinakagat. Ginagawa mo. Lolo. Ay, nakawala. Nakawala mga kasi kinagat yung Kinagat yung natin, kangkong. Nakawala lang. Hindi po yung karton na natin. Maya pag mainit na doon tayo sa may puno. Ay, yun ang huli sa akin eh. Yun yung nahuli ko. Di ba kasi kinakagat? Boom! Yeah! Ayan! Maliliit, dapat lapla naman. Ano ba yun? Ano yun? Ang ganda ng mga tilapia mga Ay, sa akin. dilaw, ang tataba. Uy! Balik ka doon, pagkailan tayo ng may-ari. That's it, release lang ka. Dito mga ginagawa yan eh. Nakahuli ka na naman. Ba't magaling ito? Karamihan tayo. Ulitan ngayon. Kailan ka na, Ashley? Paramihan tayo. Huwag yung nga po. Ah, ay. Ulo, teka lang, kinagat ako. May ito sa'yo, Carl. Kung pagka nakagat ka dito yung Bilis naman. ano ba yan? Ang galing naman ni Ate. Bibilis mo una. Ulo pangalawa. Nakailan na lang. Apat? Lima. Ayaw kasi. Apat din. Nakagad-agad. Yeah! Ulo mali. Sa'yo, diba? So, siyempre mga kate, subscribe nyo mga kate yung sa channel ko mga kate, Roche Fishing. Salamat mga kate sa suporta nyo. Thank you sa mga subscriber ko mga kate. At siyempre sa mga kasulit kaibigan. Thank you. Nakain ka lang, nakain. Ah, yun, malaki-laki. Malaki-laki. Wow! Dinala ng freezer. Bakit ang gawin mo? Sorry pa ba? Ah, dapat. Bait naman ni Daddy.
Ang hindi na yan. Oh. Oh. Ako. Baba mo lang ang o yan, nakaano pa lang ako. Ilan ba? Dalawa, isa. Nakaisa pa lang ba? Nakatatlo po. Para din! Ay, malaki-laki! Malaki. Woo! Ang ganda ng tilapia mga ate, oh. Mga ate, oh. Uy! Ginagawa mo! Mga ate, lalaganda, oh. Nakailang ka na, anin? Ay, naku. Nakausap ko na po siya. Ako naka-apat ka lang po. Ano ba yan, ah? Diri-diritso, ah. Ito sa tinisli. Ang sure mo naman. Siguro ang tapo na naman kayo ng ano, ng tagda 2 piso. Pag nagba. Ano ba? Ano ba yung maharapis lang natin ah? Ang galing. Ang galing. Bakit ako nakuha? Dito, dito. Daya naman, ano naman ako wala eh. Ano siya nakalimutan? Ano yun? Paano yun? Paano yun? Sabi mo nga. Paano yun? Ang bilis naman niya. Wala pang 1 minuto. Ayun na agad. Huwag kayo nakakuha, kaisa pa lang ako, dalawa. Tatlo po. Tubig muna kayo. Tubig muna kayo. Kat, tubig ka muna. Mag-cook muna kayo, cook. Sa akin nga, ararawan lang yung bahay ko. Sa akin nga, ararawan lang bahay ko. Kasi ito naman. Ate, pinainom ko na yung mga anglers natin. Baby anglers. Nag-enjoy yung mga baby anglers natin. Ano ba yan? Ba't ako wala? Magkahoy na lang kaya kung mas maganda pa ata. Hindi na, ano yung wala, nangangatin na yung kamay ko. Ako nga din po. Kaya rin ka. Nakaya, tagal. Si Ashley ang galing, oh. Yung isda, mga ito yung nasa ano? Nasa gilid. Ako po, ano namin po na. Yeah! Oh, medyo malaki. Malaki. Ang ganda mga ito, oh. Ang galing mo naman, Ashley. Paano ka ba? Yung kasi ginagat tayo, ginagat. Yun. Meron? Ay, mali. Ay, maliit pala mga kasi hindi masyadong mahala. Masasaktan kasi sa gilid ka. Yung alang-ala niya lang hinahagat. Kaya di siya masasaktan masyado. Wala na tayo. Nakuha na ako. Baka di kinakagat. Hanggatin mo na. Yun. Kinagat. Ano ba yan? Uy, kinagat. Kinagat ka, Angkat? Opo. Apat na ako, Angkat.
Yun! Yun! Meron mga katoy, meron. Yun o. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ay! Bakit nawawala? Ay, ganun pa din. Hindi pa yan. Ilan po ito? Bugas naman to pag kumata ka. Sa akin po mga... Ito po. Ito po. 5 na sa'yo. Hindi na yung coaches niya. Ang ilan ko na yan. Ayun o. Oh, nakatahuli ko yan. Ang six sa akin. Ah! Six! Uy! Wala. Dapat mo Yun! Yun, meron. Pangalan mo na po yan din o. Pagkatapos to. Pangalan mo. Ay, pangali. Bakit di po pangalan po? Lagyan po kasi. Pangalan mo din sa akin. 51. Wala, ubos na yung pain natin. Ito. Wala ko po nakikita. Puno. Paubos na pain natin. Gas na ilan na? 10. Mahigit na. Ganti na yung sa kanya. Bakit natin na? Dalag kakainin ng mga sinulga. Yeah! Wala, tigit-tigit na natal tayo. Wala na pala, ala. Balik na naman. Katoy, wala na kaming pain. Uuwi na kami mga katoy. Naubos na yung pain. May ano, ibon. Anong ibon yun? Yun! Ayan, ang galing. Dalawa pa. Ang galing naman yan, mga anglers na yan. Ito lahat ng maming ito siya. Wala na, pag naubos itong akin, nakapag. Oy, andyan sila sila ate mo. Kaso wala tayong pain. Tutawag mo siya, ate mo. Sino yan? Sila Kim? Yun, malaki. Pitan niyo na po din yun Ay, nabay. Bakit pinsan ko na yung pag-18 sa akin? Dahil pinsan din ito, diba? Ilan na pinsan niyo? Ha? Ilan na po? 8 lang, nakait lang. 18 sa akin, diba? Pinsan yung mananangan. Hindi kayo mananangan. Malaki-laki ito. Ay, di ako talo. Ay, di. Ang ganda mga katinang Ayun Ganda ng mga nila. Ba't kaya ganyan yung isda o kulay kulay dilaw mga katinang yung tilapia nila. Ano ba yan? Galing naman ng snake. Sinangalang ako. Ang galing. Sinangalang ako sa gilid. Na kami mga pain. Mga katoy, salamat sa pagsama mga katoy. Ito Alos. po yung kahapon. Kahapon na kailan ka? Ito po. Ayan na eh. Ay, dalawa sa yung hapon. Wow. Uwi na kami mga katoy. Nag-enjoy ang mga kids. Babalik daw mamaya mga katoy. Babalik kami mamaya. Mga hapon siguro. Yun mga katoy. Sigurado ba kayo tapos na yung module nyo? Apo. So, mga katoy, tapos na yung module na kaya sumama pala sa akin. So yun mga katoy, salamat sa inyo mga katoy sa pagsama sa amin. Salamat po. Salamat po mga katoy. Bye bye, alis na po kami.